So kung bago ka pa nga lang po sa aking channel, ay itap mo na yung subscribe button, pati na rin po yung notification bell icon para lagi kayong updated sa aking mga videos. Dahil dito sa channel na to ay nagsishare ako ng mga ideas on how to make money online gamit lamang po ang inyong mga mobile phones. So dati kung nakikita nyo sa aking previous vlogs, yung numbers dito sa Wealthness Global is color black lamang and then wala yung mga lines na hindrance sa paningin natin. Pero ngayon sa updated version, ayan nga guys, meron ng mga lines na sumasagabal sa atin. And then, nag-iba na nga yung color ng mga numbers. Meron na siyang different colors, which is isa sa mga dahilan sa pagbagal ng ating pag-type dito o pag-encode dito. Bakit babagal? Kasi nga, minsan hindi natin maintindihan kung anong number nga ba talaga yan. Lalo na yun sa mga malalabo yung mata. So, ano lang yan, good news lang din yan. Wala namang kaso yan sa mga malilinaw ang mata. Doon lang naman sa mga malalabo yung mata, no? Marami nga nagre-reklamo. So, ayan guys. And then, isa pa yung kanilang keyboard. So, dati, pure numbers na yung kanilang keyboard. So, ngayon guys, napalitan na po yan at naging QWERTY na po yung keyboard. Sa kadahilanan nga na makikita natin sa ibang mga batch na meron na ngang mga letters nakasama. So, dati, pure numbers lang talaga. Kung mapapansin nyo from items 1 to 30, puro numbers lang yon. So ngayon, from 1 to 30, jumbled na siya guys. Meron na siyang letters and meron pa siyang equation. So, yung equation na yun, multiplication or addition lang naman yon. At isa pa sa mga napansin ko guys, kasi dati every 10, 20, and 30th ng items is mathematics equation. So ngayon, jumbled na din siya guys. Makikita po natin yan as we go along this video. So ayan, ang gagawin na po natin is gagayahin lang natin yung nakikita nating numbers. 1, 7, 5, 7, 1, and then submit answer. So ayan, makita nyo din is mabagal din po yung kanilang time interval. Mas pinabagal na po yung kanilang time interval. Ayan nga, kasabi ko lang kanina is may letters na po. Ayan. So makikita natin, talagang binago nila ng gusto yung kanilang system dito sa Wealthness Global. Ganun pa rin naman, is Captcha typing pa rin naman, pero mas pina-challenging nga nila. Mas pinahirap nila yung pagta-type nyo. Dahil nga sa kadahilanan, may mga gumagamit po ng mga bots. Yun po yung nagpapabagal sa system ng Wealthness Global, yung mga bots na yan. So, pinagbabawal yan yung, for example, meron yung mga auto-clicks. Marami yan guys, mga bots nga na
ng continue captcha, ayan, meron pong lalabas na security question. May captcha na naman po. So, isa nga to sa nagpapabagal ng ating earnings dito sa captcha typing job na to. So, kung gusto nyo mag-convert ng earnings, once a day na lang po pwedeng mag-convert ng earnings, and then itatap mo lang yung convert earnings dyan sa baba. And then nakalagay dito, you can only convert your points once every day. Then, are you sure you want to proceed? Pag in-accept mo yan, makita natin yung earnings ko na 759 is mapupunta dito sa Captcha points converted. Yung earnings na yun, guys, yan yung points na na-earn mo per batch. Hindi po yan yung earnings mo, yung pera, hindi po yan yun, guys. So, ang earnings mo po is, ayan, ayan guys, napunta na po siya sa Captcha points. So, yung earnings na yan, bukas, magiging 0 na yan. So, hanggang dito lang tayo guys. Ito po yung updated and latest version ng Wealthness Global this 2021. So, meron na po akong mga previous reviews dito sa Wealthness Global. Sa mga nagtatanong kung legit paying, yes guys, legit paying. Pero, tingnan nyo po yung kanilang system. Ay nagbago na po talaga ng sobra. So, ayan, mas pinabagal na yung kanilang encoding system dito sa Wealthness Global. So, hanggang dito lang tayo guys. Thank you for watching. Don't forget to hit the subscribe button and the notification bell icon. Thank you guys for watching.